Makabayad ng kuryente mga Kafishing. Bayaran ng kuryente sa sunod linggo. Ang kuryente ng bill namin 900. Karaan mga buwan, ano lang bill namin 600, 500 ngayon. Hala. Oh, kasi wala natin magkain sa plastic to. Pain natin plastic, no? Plastic. Oh, Kafishing, huli tayo, huli. Oh, huli rin. Tanghali na. Tanghali na mga Kafishing. Huli rin. Huli rin, Kafishing. Pain natin, pain. Oh.
moments later. Fishing, yung pala yung payaw na kinuha natin ng gulyasan, yung spot natin ng payaw, yun nasa unahan ng bangka, yung bangkang Ginuboy, yung may-ari na lagi ng birds. Yan. Dami na ang krudo mga ka-fishing yan na pabarter. Yan. Ako nakabarter ka rin na, bawal mag video mga ka-fishing kasi baka madali. Kaya naka isang container lang na krudo na barter ko sa barko. Pero yan o, naghabol, dami ng krudo, 5. Kaya sige mga ka-fishing, salamat sa inyong panonood. Pauwi na rin mamaya. Okay, bye bye. Tayo sa plastic mga ka-fishing, plastic ang pain na natin, nagtali tayo. Nagtali tayo sa payaw para makahuli, makabayad ng kuryente mga ka-fishing. Bayaran ng kuryente sa sunod linggo, mahal ng kuryente ng bill namin, 900. Paraan karang mga buwan, ano lang bill namin, 600, 500 ngayon. Mahal na. Oh, fishing, wala natin magkain sa plastic to. Pain natin plastic, you know? Plastic. Ayan. Okay, plastic. Plastic ang pain, plastic. Okay, kapasing. Ha? Eh. Ay. Oh, tumbakol. Bakol pala yun. Kasi na ganyan ako kayo papunta doon, oh.